natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded inventor Doc Eddie Libo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, huwag kalimutang isabuhay ang mga salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe ay magmumula sa Acts chapter 10 verse 43 at ang nakasulat. Siya ang pinatutuhanan ng lahat ng mga propeta na ang bawat sumasampalataya sa Kanya ay magkakamit ng kapatawaran sa mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Ito po nakasulat sa Acts chapter 10 verse 43 at gawing gabay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternativo at One ASAP Movement. Salamat sa buhay na galing sa iyo. Ikaw na ang bahala sa amin naman at sa mga araw na darating pa. Dalangin namin ay pagpalain mo sana. Ikaw ang pag-ibig namin at pag-asa. Ang pagpapasalamat kahit hindi mo pa natanggap yung hinihingi po ninyo ay pagpapakita ng tiwala sa may kapal. Kaya pasalamatan mo ang iyong napakinggan kahit hindi mo pa nakita upang maangkin ang kagalingan diyan sa iniinda mong karamdaman. Doc Alternativo Newscast. Oras na naman ang paggabay sa inyo kapanalig para sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin. Kung tinamaan ka man ng sakit, maangkin ang kagalingan, hindi na magtitiis, hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya dito sa Doc Alternativo, yung mga nag-maintenance medication, pinapasunod talaga sa cleansing formula. Then, yung mga tinamaan ng komplikasyon, pinapasunod din sa natural megadose vitamin C IV. Ito po, ipapaliwanag sa inyo dyan sa branch kung paano gawin, sundan na makatulong tungo sa kagalingan dyan sa ininda mong karamdaman. Pagkatapos, tuturuan kayo kung ano yung mga dapat gawin na mamintin na ang malusog na pangangatawan. Kaya, meron tayong healthy diet guide na binigay or nakasulat na dyan sa branch na hingin nyo na lang sundan upang mapanatili ang malusog na pangangatawan. At sundan kapanalig, araw-araw responsibilidad po ninyo na alagaan ang katawan. Kaya araw-araw mag-water therapy. Pagising sa umaga, unahin na ang tubig. Pero pinapahluan natin ang fulvic mineral, ng magnesium ascorbate para makatulong sa maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan. At yung gatas naman na inumin, ito organic na gatas, vitamin B complex powder at best milk. Paghaluin po ninyo. Dagdagan lang ng corn coffee kung laging humihilab ang sikmura, mataas na yung sugar, yung cholesterol mataas, kaya pinapadagdagan natin ng corn coffee. Kung tinatamad na maglaga pa ng luya, ng dahon ng malunggay, ng tanglad, meron naman tayong mixed in herbal coffee with tanglad para idagdag nyo na lang at hindi na maglaga-laga pa. So, paghaluin to at inumin kasabay ang pagkain ng prutas o di kaya salad na gulay gawing umaga at hapon para mapanatili ang malusog na pangangatawan. At patunay, narito po ang isa sa araw-araw talagang sinusundan yung may tinuturo natin. Narito pong panayam sa kanya. Happy 60th anniversary sa Doc Alternativo at sa mga members nito.
Malaki ang naitulong ng Doc Alternatibo sa aking kalusugan at lakas ng katawan. Bago ko nakilala ang Doc Alternatibo, marami akong nararamdaman na sakit sa aking katawan. Pero itong huling resulta ng laboratory exam ko, nagnormal lahat nung sinunod ko ang healthy diet guide na ibinigay ng Doc Alternatibo. Salamat sa Panginoong Diyos at natagpuan ko ang Doc Alternatibo. Sana patuloy ang advokasya nito na matulungan ang mga tao para sa kanilang kagalingan, sa kanilang kalusugan. Happy 60th anniversary muli at mabuhay ang Doc Alternatibo. Ayan, maraming salamat po, ma'am. Ma'am, ano po ulit ang pangalan nila, edad at taga saan? Ako si Arsenia Lapurga, 79 years old, ng Victoria, Tarlac. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo, si Ma'am Arsenia Laporga mula dyan sa Tarlac City. Ay talaga nagpasalamat dahil bumalik yung malakas na pangangatawan, wala ng maintenance medication na synthetic drugs matapos na sinundan yung may tinuturo natin na yung healthy diet guide. Sabi niya ay araw-araw ginagawa at sinusundan, naging parte ng buhay. Ngayon malakas ang pangangatawan. So kayo dyan na hanggang ngayon nagtitiis ng sakit, huwag hintayin na lumala pang komplikasyon. Hanggat maaga, puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo ay magabayan. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates at believers ng Doc Alternatibo. Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas. Ang tiwala at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternatibo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino. Kaya ngayong 16th years, meron tayong daily anniversary promo. Buy one, take one. Lalo na ang buy one, take two promo. At napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV. At mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternatibo Finance Head, Inventor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternatibo. Happy 16th years anniversary sa inyong lahat ka-alternatibo. Happy 16th anniversary po sa inyong lahat, ka-alternatibo, kapanalig.
Congratulations! At sa loob ng 16 na taon, napatunayan po natin ang kagalingan sa sakit sa pamamagitan ng herbal at natural na lunas. Upang maintindihan itong mga tinuturo natin dito sa Doc Alternatibo, mas mabuting daluhan po ninyo ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dahil dyan ipapaliwanag kung ano yung cleansing formula, yung natural mega dose vitamin C IV, paano gamitin yung mga produkto ng Doc Alternatibo, ano yung mga health benefits, ano yung dapat sundan ninyo, depende dyan sa iniindang karamdaman. So, pag-usapan po yan during seminar, kaya narito po ang schedule ng seminar ngayong araw, Martes, nasa Nara, Palawan, Ordaneta City, Pangasinan, Sorsogon City Branch, Hagna, Bohol, at Ozamis City sa Misamis Occidental. Bukas, Miyerkules, August 30, nandyan naman ang schedule ng seminar sa Tarlac City Branch at Nabua sa Camarines Sur. Sa Huwebes, August 31, nandyan din ang schedule ng seminar sa Olongapo City Branch sa Zambales, Sanchez Mera sa Cagayan. Ako naman ay makakasama nyo ngayong Huwebes dyan sa Tacloban City Branch, Iligan City at San Francisco, Agusan del Sur. Sa Sabado, September 2, nakaschedule po ang seminar dyan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija Branch. Ako naman ay nandyan sa Nabal Biliran Branch ngayong Sabado. Nakaschedule din dyan sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, Kiamba sa Sarangani Province, Tacorong City sa Sultan Kudarat at Tagum City, Davao del Norte Branch. Sa September 5, Martes next week, nandyan po ang schedule ng seminar sa Ormoc City Branch sa Leyte. Pagka September 6, Miyerkules, nandyan naman sa General Santos City. Pagka September 7, Huwebes next week, ako po ay nandyan sa Lipa City Branch. Nakaschedule naman sa Katbalugan, Samar ngayong September 8. Abangan ang iba pang schedule ng seminar, daluhan upang maintindihan yung may tinuturo natin na alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Pa-register in advance, yung unang 20 na magpa-register makatanggap ng libreng isang bottle na Fulvic Mineral. Yung lampas 20, yung 21 pataas, HA plus, H plus na lang yung matanggap na libre. So unahan nyo na, pa-register in advance, at after seminar, meron tayong one-on-one check-up and counseling, pero yung 20 yung accommodate natin para sa libreng counseling pagkatapos ng seminar. Mga members, tandaan yung mga papromo po natin, halos lahat buy one take two pag seminar day, pero didepende tayo sa available stocks dyan sa branch, kaya unahan nyo na, wag magpahuli para hindi maubusan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news, dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi member, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon, at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one promo door-to-door delivery, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Happy 16th year anniversary Doc Alternativo. Narito ang mensahe mula kay Kabayan Party List, Congressman Attorney Ron Salo.
congratulations po sa tagal po na nandito po kayo, nakabahagi po ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan in nation building. Papasalamat po ako sa programa na ginagawa po ng Doc Alternativo para ma-reach out po yung mga kababayan po natin in various activities and programs in various ways para mabot po natin ang mga kababayan po natin. Maraming salamat po sa pagkibahagi sa ating pamahalaan at sa ating mga mamamayan para sa pagsulong ng kapakanan ng bawat isa sa mga kababayan natin. Congratulations! Happy 16th year anniversary Doc Alternativo. Ang mensahe mula kay Kabayan Party List, Congressman Attorney Ron Salo. Doc Alternativo Newscast. Tuloy-tuloy po ang paggabay sa inyo dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Narito po ang mga paraan sa pagsagot sa health concerns, mga gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot sa lahat na branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Libo. Saan daw po ba ang pwedeng unahin, yung cleansing formula o natural vitamin C IV? Ang problema niya po ay nagkaroon ng matinding heart palpitation. I believe vitamin C intravenous kasi 6 hours lang yun. And after which you have to follow the cleansing protocol. Yun ang kailangan. So almost the same. You have to combine the two. Kasi kung vitamin C intravenous ka lang at hindi mo tinulungan ng tamang tubig, tamang prutas at gulay, wala kang cleansing protocol na sinusunod in 7 days, mahihirapan din po ang katawan ninyo. So you need to really follow first the vitamin C intravenous, then cleansing program. Kung nag-cleansing ka lang at wala kang vitamin C, ayun, palpitation of the heart po ito, galing sa dugo, ang lason. Hindi po mabilis ang recovery sa mga taong nag-cleansing lang, pero kulang naman ang vitamin C sa dugo. Kaya sundin niyo po ang aking recommendation. Unahin muna ang vitamin C kasi mabilis lang po ito in 6 hours time. Tapos na po, then follow through the cleansing program. That is the easiest way for people who are suffering from palpitations of the heart. May nagtanong, Doc Ed, kung bakit kailangang ihinto ang synthetic drugs maintenance? Kasi talagang tested and proven by science na talagang mas marami ang side effects kaysa benefits na inyo makukuha. Marami talaga. Kung napapansin ninyo, hindi po humahaba buhay ng mga taong nag-drug maintenance, hypertension, diabetes, sa kanilang hormonal imbalances at maging sa pain relievers or anti-acids o nag-maintain ng sangkatutak na antibiotics or chemicals. So, ibig sabihin, kung merong side effects at mas marami pa ito kaysa gumaling, then that is a signal or a sign that you must think twice about that. Huwag po ninyong hayaan na kayo po'y mabiktima bago po kayo maniniwala. Tulad po ng napakarami, biktima na sila bago po sila naniniwala. So, anong nangyari sa kanila? It would be too late for them. Damage already na ang kidney, ang liver. Napakaraming nagsisisi. Kung sana daw, Doc Alternativo, matagal na silang naniwala. So, sabi ko, it's the delay that really endangers your life, no? Every time kasi na nag-delay ka kahit 1 minuto lang yan, pero ang dugo mo binumba na ng puso mo at nakasirculate na ang dugo with toxins. Lahat ng toxins didikit sa cells. Ayun ang delivery method ng ating dugo. Kaya habang natulog ka o nag-delay ka, tinamaan ka na. And without you knowing, malaki po ang nawawala sa iyo kapag tinamaan ka na. Malaki po talaga. I'm telling you, napakalaki. Kung nakikita nyo lang sana yung mga taong nandun sa ICU, nahuli na, nasa bingit na ng kamatayan, miracle na lang kanilang hinihingi, siguro masasabi nyo, dapat nauna sana ako. Kung hindi po kayo sumubok, hindi po kayo excited na unahan ninyo mismo ang deterioration, then yun ang magiging problema. Kaya challenge ko po sa inyo, bago pa po kayo mabiktima ng synthetic drugs o maintenance nito, putulin nyo na ahead of time. Kasi wala talaga magandang ibubunga yan, maliban sa temporary relief ng symptoms. Pero ang total healing wala dyan. Nasa natural na pamamaraan. Kung naniniwala kayo sa Doc Alternativo at naniniwala kayo ang katawan natin ay gawa ng Diyos, natural, then welcome to Doc Alternativo. Dito po nababagay kayo. Isa sa tanong dito, Doc Ed, sabi niya, nakapag-cleansing na po ako last 2016 at nahinto ko na po yung synthetic drugs maintenance ko para sa puso at mataas na cholesterol pati blood sugar. Kailangan ko bang magpa-rejuvenation treatment and coaching program? Kasi plano kong magpa-vitamin C IV. Okay, so thanks God at may magandang effect ang vitamin C IV, ang cleansing
coaching program sa napakarami pong tao sa buong Pilipinas. So kung umepekto po sa kanila, iepekto din yan po sa inyo. Kasi the same human cells lang po tayo. Ang problema ko lang, kapag complicated masyado at may psychological defects ang tao, ibig sabihin may habits of sadness, anger, shyness, fear, and hatred. Ito po ay nagpo-produce steadily ng poisonous hormone sa katawan. At nakikita ko po, kahit malinis kayo physically, nakakadumi kayo 3 times a day, but the bloodstream is also carrying toxins, no, itong hormones na kapag sumubra sa katawan, laso na po, sigurado pong paulit-ulit lang po ang karamdaman. Kaya kung napapansin ninyo, marami pong namamatay sa heart attack and stroke attack. Ito po ay internal cause, no? Hindi po ito external alone or physical alone. Ito po ay kombinasyon ng hormonal imbalances, chemical imbalances, plus steady supply of poisonous hormones galing sa wrong emotions na bunga ng wrong thoughts at wrong patterns, no? Kailangan po magbago to. Hindi kumikilala itong sakit na to, kay mayaman ko may hirap. Marami nang nabiktima. May mga direktor ng pelikula, mga sikat na mga artista, mga politicians, kahit mga mahihirap, they are all victims of this kind of toxins in the bloodstream. Kaya kailangan turuan tayo ng tama paano ito makontrol. Kailangan turuan kayo kung paano ito mapigil. Just like me before, yun po ang talagang nakahiligan ko na gawin. Kasi wala tayong alam. Akala natin okay lang. Sanay kasi tayo sa drama, yung sadness at anger. Tandaan mga panalig, meron pong factor ang emotion. So kung yun na po ang talagang paulit-ulit nyo na lang na-experience, kahit gusto nyo mang kumawala, ay nandyan pa rin ang big kiss ng emotional defects. You need somebody to help you. You need somebody to really lift you up. And nangangailangan po kayo ng special treatment. Yun po ay rejuvenation treatment. Special po ito. Hindi po ito tulad ng hospitalization, hindi po ito tulad ng simple massage or simple wellness program. No. That is not the program. Iba po ito kasi coaching po ito with actual demonstration. At of course, gagawa tayo ng gamot na pagkain mo. Yung inumin mo, gamot mo pa. At lahat ng gagawin natin, parts ng healing natin. Nanalo po ang ating formula sa Department of Science and Technology noong 2009 and 2013. Ibig sabihin, hindi po ito basta-basta. Dumaan ng tamang pag-aaral, siyensya at tamang eksperyensya. Kaya mga kapanalig, kapag kayo po ay complicated na at kung pabalik-balik na ang inyong drug maintenance, patuloy ding bumabagsak ang katawan, pabalik-balik pa rin inyong karamdaman, then kailangan niyo po ang tamang rejuvenation treatment program and coaching program. So kaya kung nag-vitamin C IV ka na at gumaling ka, magpatuloy ka lang. Kung kulang pa ito, dagdagan mo. Kung ikaw ay biktima ng sadness, patuloy ka pa rin dyan kaya bumabalik yung crabs, bumabalik yung problema. So, you have to be wise, no? You have to subject yourself for a coaching program. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch o makausap personally, ma-check ang physical condition at magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV. At dagdag pa na prueba na nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Po si Maria Ligaya Abalos, 45 years old, nakatira sa Barangay Bagakay, Calbayog City. Nung hindi pa ako nagpupunta dito sa Doc Alternatibo, laging nagpapabalik-balik ang aking sakit na leukemia. Lagi akong nagpapasalin every 6 months. Namanas na ang aking mga paa, tapos hindi ko na alam ang gagawin ko. Mula nung nagpunta ako dito sa Doc Alternatibo, nagpa-vitamin C infusion ako sa Katbalugan. First session ng vitamin C infusion ko ay 100% ang pakiramdam ko na talagang napakaganda ng vitamin C infusion. Nakita ko sa sarili ko, sa katawan ko na para akong natanggalan ng bigat lahat ng karamdaman ko. So, vitamin C infusion is 100%. Napakaganda. Yan lang masasabi ko sa lahat ng nakikinig na marami ang karamdaman. So pumunta lang po kayo sa lahat ng mga Doc Alternativo branch na malapit sa inyong mga lugar. Huwag na po kayong magdalawang isip kasi
totally napakaganda ng vitamin C infusion. Para kay Doc Ed, maraming salamat at syempre po maraming salamat sa Panginoon. Nagpapasalamat po ako dahil ang vitamin C infusion nito ay napakalaking tulong po sa may mga sakit na tulad ko na malubha, nagpabalik-balik na kung saan-saan, nag-undergo na ng pagsalin ng dugo at nagpakimo na. So, kayo po ay magpunta lang sa Doc Alternativo para lahat ng inyong karamdaman ay tunay na may kagalingan. Ako po ulit si Maria Ligaya Abalos, 45 years old, nakatira sa Calbayog City. Buhay na prueba ng kagalingan ng inyong napakinggan mula kay Ma'am Maria Ligaya Abalos mula dyan sa Eastern Samar at talagang problema niya yung leukemia dahil pabalik-balik na nagpasalin ng dugo, nangihina ang katawan, namumutla, pero nung nakarating dito sa Doc Alternativo, sinundan ang cleansing program, ang natural mega dose of vitamin C IV, at ngayon napatunayan sa sarili na naging malakas, hindi na masakitin. In fact, naging branch manager na natin dyan sa Dolores Samar si Ma'am Maria Ligaya Abalos at ibinabahagi yung totoong kagalingan na kanyang natanggap dyan sa taga Eastern Samar. Kaya sundan po ninyo, kapanalig. Huwag mawala ng pag-asa. Hanggat maaga, puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Maharlika Highway, Barangay Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news, dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi membera, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon, at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Kapanalig, dahil limitado yung oras dito sa palatuntunan, dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang mga nagtestimonya at palatuntunan na to, ma-review na sa YouTube, ang channel Doc Alternativo, at yung isa naman Chief Edel Roteros YouTube channel. Mas mabuting mag-subscribe para ma-update kayo kada araw sa mga patunay na naka-video na yung one-on-one interview sa mga nakaangkin ng kagalingan, at may share ninyo nasa YouTube channel na Doc Alternativo, at yung isa Chief Edel Roderos YouTube channel. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sumainyo ang katotohanan.